Na-miss nyo ba ang dagat? Gusto nyo bang pumunta sa lugar na di na kailangan gumastos ng malaki at di na kailangan pumunta ng malayo? Sa isang lugar na napapalibutan ng karagatan. Dito sa municipality ng Cordova, dito natagpuan ang isang paraiso. Paraiso na may tuturing dahil sa natatangi nitong ganda. Isa sa gusto kong puntahan ay malaparaisong pasyalan. Pero dito sa Cebu, di na kailangan pumunta ng malayo para ma-experience ito. My name is Joe and welcome to my channel. Ang lugar ay saktong-sakto sa naghahanap ng relax na karagatan. Kung gusto mong makakilala ng mga bagong kaibigan along the way. At kung suwak sa budget ang hanap nyo, pasok ang Bakhawan Paradise ng Cordova. Kailangan lang bumiyahe ng 1 oras papunta sa municipality ng Cordova para mapuntahan ang paraiso ng Bakhawan. Pagkadating sa jump-off point, kailangan lang magpalisa bago makasakay sa bangka. 25 peso lang naman ang boat fare at 20 peso na entrance per head for you to experience the mangrove paradise in Cordova, Cebu. Medyo mababa yung ano natin, yung tubig dito sa sa papunta dun sa Paradise Bakhawan. So kailangan namin maglakad galing dun sa jump off point papunta dito sa medyo malalim na part, malalim na bahagi ng ng dagat bago kami makasakay ng bangka. Yun lang, mga 5 minutes of walk siguro bago mapuntahan namin yung medyo malalim na part ng ng dagat para doon kami makasakay ng bangka. The pristine Bakhawan mangrove is just 20 minutes away from the mainland barangay of Buagsong in Cordova. This unexplored paradise is less than 2 hours away from Cebu City, not including 20 minutes boat ride. The place is just perfect for a quick hideaway from the buzz and buzz of the sea. There was nothing else I want to do. There was nowhere else I want to be than sitting in the ocean side with you. Dili siya kuan kay no? Di siya ingon nga nindot iyang sand ba pero kuan tinawon tubig no? Adi nindot dito. White sand dito. Papunta sa Bakhawan Paradise, may mga mangroves kaming nadadaanan. May mga malalaki, may mga bagong tanim pa lang. May mga shells and crabs din kayo makikita on your way. Kaya pa nino. Ano may power bank? At nag-power bank. Gay. Sa mga mag-row vlog lang tahan. Mag-over tayo. Mas maganda kung magdala ng maraming kaibigan para masulit nyo ang bonding for a day. Aka pa doong bay. Mananom kag kuan mangrove. Ato ka sa barko? Ato, ganahan siguro siya dito sa kanang bagong gihimo ba? Ato siya sa barko dapat. Nagikaw tali na din ano. Ato siya sa barko. So guys, papalapit na tayo dito sa sa my paradise. Unfortunately, medyo mababa nga yung tubig like I said earlier. So kailangan namin maglakad. Nakakapagod siya maglakad. My goodness. And I'm here. Kung alam nyo to, saan to? Alright.
Just comment down below kung nakapunta na kayo dito sa sa Mangrove Paradise here in Buagsong. Buagsong, Cordova. Nowhere else I wanna be than floating down that stream with you. Nakapag-exercise ka na, nakapag-enjoy ka pa sa halagang 20. Dagan mga starfish na. Oh, lagi na isot. Buwan, ganun sa iko. Di man na imbaw-imbaw, no? Ah. Manguha tag ko, Andre. Kinasun later on. Manguha ta. Welcome to my paradise! So, andito na kami sa paraiso. Yes, you! Sana ma-enjoy natin yung lugar dito. Medyo mababang alang ito. But I guess, sulit naman siguro dito. Right, may mga tao pala dito. Ah! 12? Dito sa Bakhawan, dito ko nakilala ang mga bagong kaibigan natin na mag-asawang sina Nicole at MJ. Welcome to the paradise. Sila pala yung mga bantay. Katol ka na atog ba? Hi guys! I'm Nicole. And I'm MJ, and we are a couple from Maribago, Lapu-Lapu City, and we're here at Bakhawan Paradise, Buagsong, Cordova. It's our first here and so relaxing place, sulit sa budget, and swak na swak. Sana makapunta din kayo dito at I'm sure hindi kayo magsisisi. Meron din po kaming YouTube channel. Please subscribe our YouTube channel. MJ and Nicole, please subscribe. Thank you. Bye. Thank you so much. Dahil mababa ang tubig pagdating namin, nag-ikot-ikot muna ako sa lugar para makahanap ng magandang spots. Right. So, lo. Di mga tumkuan. Actually, naglatay-latay dito rin sa ano. My next travel sa next travel na ako, most of the time you will see him on my video. Isa akong partner sa travel na natin mga naman sunod po. So i-tour lang sa kami dire sa kuan sa Bakhawan Paradise. Ako sa una. Muro man di ka bali uno eh. Di na ko eh. Okay. Di na. Uy, matanda ka. Ay, my goodness. Di na kalatay dito na. Kita ko itlogan ni Jesus umusa wala pa ko ma-brief na. Okay. Uy. Scary daw. Ay. Uy, okay.
Ang mga cottages ay gawa sa light materials kagaya ng kawayan at nipa leaves. Libre lang ang kanilang mga cottages at kailangan mo lang magbayad ng 20 pesos na entrance fee. Take note, walang kuryente sa lugar, kaya mas maigi magdala ng sariling power bank para sa inyong mga gadgets. At kung gusto nyo mag-kayaking, pwedeng pwede. Sa halagang 100 pesos, makapag-enjoy ka na sa loob ng isang oras at may mga life jacket din na pwede nyong rentahan. This island vibe feeling at Bakhawan Paradise keeps me coming back for more, and a feeling of belongingness with its nature. Isang panibagong video na naman ang natapos natin for today. Now it's time to read some comments sa ating mga friends na nag-iwan ng mga comments on our channel, on our videos. First, we have Chuck Garcia. Unsa gamit ni Muna drone? I'm actually using Mavic Mini 1. Make sure to use the right settings lang para medyo naman gumanda yung quality ng aerial shots natin. We also have Inamigo Vlogs. Carnaza Island is the best. 50-50 midiha sa unang pag-uli. Panghatag og tips master sa music background. Actually, nagda-download ako ng mga music background or background for my videos sa YouTube lang talaga. So, sa audio library, dun lang talaga ako naghahanap ng mga songs for my videos. And we also have Jonah TV. Ganda ng content mo. Keep doing it. Huwag mo sayangin. Stay safe and God bless. Thank you so much. I'm gonna try my best to upload quality content na ma-i-enjoy nyong panoorin on my YouTube channel. And last but not the least, we have We Wonder. Videos, good man, but you have to work on your audio. I was really having a struggle to hear what you're saying. Remember, the audio quality is always more important than video quality. When it comes to telling a story in video, a better mic would help, but even just try to make sure your voice isn't being drowned out by the music. Anyway, still like the video. No hate intended, just trying to help you to improve if I can. Ha ha. Much love and keep wondering. First, I would like to say thank you for taking time to leave some comments on my video. Excuse me. That actually helps a lot. If it's not because of you, I still wouldn't care about the audio recording that I have on my videos. Keep wondering, we wonder. Right, and that's all for today. I hope that you enjoy the videos, and if you have comments or suggestion or places that you would want me to visit, don't forget to comment down below. And thanks for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Bye for now. See you next time.